Yan ho, mga babae pa nagatalok dyan. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got it. Yan, magandang umaga sa inyong lahat po. Yan. Andito na naman sa inyong harapan si Boy Palaboy. Yeah, boy. Yan. Ngayong umaga ho ay maganda ang panahon, mainit. Ngayon ho ako'y pupunta ng tubigan para ho magpakain ng isda. At tingnan ho yung aming mga pilapil kung nasira. Sana all. Yan. Dahil ang lakas ho ng ulan kagabi dito. Yan. Ang putik ho ng daan. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later. Yan po, nandito na ako ngayon sa tubigan namin. Yan. At magpapakain naman po ako ngayon ng isda namin. Yan. Maliliit pa kasi ang laman nito po. Yan. Kain kayo, kain. Maglakihan na kayo. Nangangain na sila. Yan, bumubula-bula na. Laki ng tubig. Yan. Yan po ang mga masisipag nating magtatalok. Yan. Yan po. Yan ho, mga babae pa nagatalok dyan.